stop naman natin ay Garden of Eden. Plated snack, ayan, 300. Fishing village. So, papasok na tayo ng Garden of Eden at nalobat po yung camera. Ayan, dahil sobrang tagal kong nag-vlog dun sa palasyo ng aking Papa Kebs. Huwag tatlo bayaran mo. So, ito na. Taga Davao ang lalambing nila. Dito na tayo. Snack daw muna tayo. Tsaka, Hindi, sila ano. tayo, hindi tayo kasali? Ikot na muna tayo, pagbalik na tayo mag-snack. Okay. Hindi sila kasali sa ikot? Hindi. Tagal niyan. Hindi ko nakita sa paligid ng ganito. Ayan, peacock na ito. Sarap pakinggan ng mga bird chirping. Oh, saan? Under renovation. Yung kabila, hindi pa parang zip. Sila Erica kasi merong kuha dito sa parang zipline, pati sila Vincent. Ngayon, sabi ko, ako na lang wala, tsaka sila Pat. Yung pala, sayang, kasi under renovation, hindi rin ako makakatry. Yun, kasi parang siyang zipline na yung from there, ayan, aandar siya pag ano, no, yun. So, under renovation siya. Sayang. Buti na lang talaga hapon kami nagpunta dito kasi kanina doon kay Papa Kebs. Grabe doon, ang init. Dumating kami doon ng mga 2:30. Ngayon from 2:30 to 3, nag-iikot ako mag-isa, napakainit. Ganda, dapat dito nagpunta sila Zia kasi may mga playground. Oh. Wait lang. Ngayon lang ulit ako nakapag-ganito. Saya. Parang gusto ko patukayo. Parang gusto ko ikili. Oh no! Tumatanag na. Nakakaloka. Tour 150 per Lodge, Holiday Terraces, Flower Garden. Ayan o, sa taas, ayun o, may scatter guys, tignan nyo. Ayun. Yung mga laman yan. Yan yung mga nangunguha ng tao. Yung banokte. Ano yan? Sa ano? Papa Kebs. Ayaw matanggal eh. Saya. Bakit kayo may mga ganon, yero? Anong binabubungan niya? Diyos ko, kung mahina tuhod nyo, mag-shuttle kayo kasi grabe. Ang lakaran, grabe. Diba? Na-shuttle mamaya ito, magkasakit-sakitan ako. Hindi Pwede po ba magbayad? 75 lang. Pabalik lang, oo, pabalik. Diyos ko, grabe, akitin natin yun mamaya, pabalik guys, oh. Diyos ko. Kagagaling lang ng mga legs ko dahil nga dun sa falls. Grabe, na talaga yung makita ko ng 2 araw yata, 3. Halos kagagaling lang talaga. Medyo nakakatakot pala kasi wala masyadong tao. Flower, balik ka tayo kagad kasi tignan nyo walang tao. Mangosteen, means may mga tanim na mangosteen dito. Mangosteen to. Sa loob yan. Oo nga, para siya. Shortcut na. Malapit tayo sa entrance ng botanical. Paano pala lang puno ng mangostino? Ayan no, kita nyo ba? I mean, sobrang yung branch niya. Branch. Ng Encantadia. Hindi pa yung hining ako. Hingal ko. Akala ko doon tayo pupunta. Ano to? Itong halaman na to na nagkakaroon ng white flower. Yung si white flower as in. Tayo sa loob ng botanical garden. So maraming pwedeng mga Instagrammable. Ayan. So maraming mga iba't ibang flowers. Papakita ko sa inyo. Oo, yan. Hindi pa panahon ng sunflower kaya wala pang suntan. Kaya medyo konti pa lang yung mga flowers niya.
work ko. Tinatanong ko ba to? Magagalit sila? Hindi, no? Oh, pero no! Papaabutin ko to. Pag tumunog to, ibig sabihin, dadating siya. Dadating siya! Ayan, no! Di ba, naririnig mo ako, di ba? Di ba? Oh, meron na. Uy, nakakatakot naman yung kalagay sa unahan, sa gitna puti. Hindi, sa gitna nga. Ano, no? Okay. Okay, tapos na. Medyo slow down tayo sa pag-akyat, Zara. Ang laki ditong lugar, hindi mo kayang ikutin to kasi may mga activities na hindi rin namin nagawa eh. Maghalo-halo tayo. Farmer fresh. So nakikita niyo yung parang may bubong na yon. Ayan, vegetable garden yan. Na hindi ko na yan mapupuntahan kasi 5 na. Ayan. Actually hanggang 6 naman to, di ba? Hanggang 6 to, kaya lang hingal na ako eh. Ayokong subukin yung lakas ko ngayon. Pero rin sila magdala ng food dito kasi may mga cottages, di ba? May mga nipa. Siguro snack. Ayan o, may mga nipa doon. Or bench. Ayan. Pwede kayong magpahinga, dalhin yung family nyo. Picture-picture. Or gusto nyo mag-pre-nap, the best din to. Itong lugar, lalo dun sa garden. Pupunta. Uy, ano to, Zara? Goat. Bakit nakala ko naman kung ano na. Puno to kanina. Oh no! Grabe. Naintindihan mo na yung bata kanina. Oo. Bata yun, ha? Mas malakas yung katawan nun. Diyos ko. Grabe. Diyos ko. Kayo na may dumaan na shuttle. Ay, ano, yung parang ATV. So, hindi ko alam, akala ko shuttle siya. Kaya nag-arte-artehan ako na ganun-ganun ako. Umikot. Hindi pala paakyat. Pero nakakaganda ng skin yung pawis, in fairness. Sabi ko lang, huwag kayo maniwala sa akin. Punta ka pa sa front office nila, pupunta ka pa doon. Sabi na front office. Ayun, nasa dulo na daw may pag-asa. Paunahan, tatakbo. Hindi ko kaya ito. So, nandito kami sa playground. Nakita na namin sila Zia. And unfortunately, sarado na yung halo-halo. Ayan. So, inaano pa naman namin. Parang, ang tawag ito, yung na-excite kami doon sa halo-halo. Kasi after natin maglakad ng bonggang-bonggang haba at layo. So, nainitan tayo, diba? So, ang sarap maghalo-halo. Tapos sabi niya na super sarap daw ng halo-halo dito. Kaya lang, close na siya. Ayun. So, ayun, so yun na lang snack na kasama sa package yung kukunin natin. Na kinuha na pala ni Rian, tinake out niya na kasi close na rin kasi till 5 lang. Pero tong hidden, tong loob, hanggang 6. And then yung mga mag-overnight dito, halimbawa, inubutan kayo ng overnight dito. Pwede kayo mag-stay kasi merong lodge, di ba, na dinaanan natin kanina, meron dong lodge. So, hindi ko natanong kung magkano yung rate nila per night dito sa lodge, pero merong mga lodge kami na daan.
Pala nitong Eden Garden, guys, meron pa tong butterfly garden. Kaya ito, paakyat. Ayan, sample, ito inaakit namin. Nakakotse na ha. Pero hindi dito mga mga extreme activity. Sky cycling, ganun. Meron din dito.